ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Jeff
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tay. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Jello! Boo! Bilisan mo! Magpaprograma na tayo! Upo, ito 5 minutes, babangon na! Pagising ko pa lang sa umaga. Sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga. Kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambala na! Nicole Yala at Titan Jello!
Hello? Naka-on ba yung mic? Tinatawag ka na. Ito na. Ito na pala. Naka-on pala yung mic. Ito na. Magandang morning. Mga kabisyo, happy Lunes, mga Gen X. Ayusin mo muna yung earphone mo dyan. Ako na muna. Ba yan? Pang matanda yung hindi gumagana yung mga Let's gamit. go. Good morning. Sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon. Sa mga driver, sa mga tindero, tindera, magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Sa mga nagsisipag, Good morning! good morning! Let's go! Nakikipag, 1, 2, 3, go! Nakipagsiksikan, dikdikan na naman ako sa pila na jeep. Iba ang aming trip, pare. Has kaming with utak, sobrang bilis. Iwan sa aming panis. Ito na ang makabagong tambalan sa aming buong panis. Good morning! Sa lahat ng mga kabisyo natin katulad ni Nicole Ayala, parang yung mga Gen X na parang, paano ba to? Ba't hindi gumagana yung cellphone? Paano ba to? Ba't yung headset ko gumagana? Game na ba? Minsan ba kayo mga Gen Z na inis na kayo sa aming mga matatanda? Minsan, kapag paulit-ulit kayo talaga, nakakapikon. Kasi hayaan nyo na kasi nakakalimutan na talaga namin. Minsan nga kailangan ko pang ang ginagawa ko para hindi ko talaga masyado makalimutan. Kapag ka may itinuro, let's say, kunyari, natanda mo dati yung meron akong presentation sa isa sa mga meetings. Tama. Tapos sabi mo, pwede pala yun, boss, yung maglalagay ng Audio. audio tsaka video. sa deck, ganyan. Yan. Sabi ko, pwede! Apakayabang ko. Pero nagturo sa akin ng Gen Z. Tapos, nung mga una, hindi ko siya nagawa kasi inano niya lang sa akin, parang kwento ba? Parang, ito po yung gagawin mo dyan, ma'am, para ma-insert mo yung ganyang audio, ganyan. So, sabi ko, Tapos, nag-CR lang ako. Pagbalik ko sa computer, limot ko na. So, ang ginawa ko, sabi ko, halika dito, balik ka. Sabi niya, bakit po, ma'am? Pwede ko bang i-record yung sinabi mo? Record ko yung sinabi mo, tapos para ma-memorize ko. May ganun kasi kami. Nakakalimot kami. Minsan nga pag nakikipag-usap ako, alam ko may sinasabi ako, tas parang nalimutan ko kung saan ako papunta. Kaya kapag gumaganyan ako sa ere, ibalik mo ko, Jello. Balik mo ko kasi ibig sabihin nun, ang lola mo naglola na. Ay, pero mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, ako, ngiti-ngiti na muna tayo kahit alam naman natin na Lunes at ito yung may Monday sickness yung iba eh. Monday sickness. Alam mo, sinasabi ko talaga, alam mo, dapat yung Sunday talaga, 72 hours talaga dapat yung Sunday. nga Kasi para hindi tayo nagkaka-Monday sickness. Tama. Yan yung dahilan. Ba't 24 hours lang kasi yung Sunday? Ayan, tuloy lahat tayo pagka Monday, parang lupaypay, parang walang enerhiya, para bang wala talagang pera, ganon, di ba? Pero, lagi po nating tatandaan na hindi po tayo anak ng duke. Tama. Hindi tayo anak ng hari. Tama. Di ba? Hindi po tayo mayaman, so Tama. kailangan po nating lumaban. Laban-laban lang po, mga kabisyo. Bilib na bilib ako sa inyo, ante, no? Kayo yung mga talaga maaaga gumising, no? Kayo yung talagang laban na laban pumasok. Ay, totoo. Hindi, tsaka, laban na laban talaga. Bakit, ayan ako tanong ko sa inyo, bakit hindi kayo lumaban? Ba't hindi kayo laban na laban? Siguro, wala lang, mabigat lang siguro yung katawan namin. Ano ba yan? Kami nga yung mas mabigat di ba? Kayo nga itong mga Gen X na nauso sa inyo, Gen Z na nauso sa inyo yung running di ba? Kayo yung mga nasa running community. Yan. I think, tama ba? Tama. Yun, si Mara Tony natin, di ba? Siya yung isa sa mga talagang nagli-lead ng running community. Kasi nga, yung mga Gen Z katulad ninyo, is into the running era. Tama. Tapos kayo yung tamad gumising minsan. Di ko makonect. Bakit? Siguro sa mga ibang bagay, masipag kami, pero sa trabaho, mayaman na siguro kayo mga Gen Z. Hindi. Alam mo, magpasalamat kayo sa mga nanay at tatay at tito-tita nyong Gen X. Kasi kami yung medyo nag-ayos-ayos kahit papano ng buhay. Para yung mga anak namin, Tama. mga pamangkin namin, katulad ninyo, di ba? Pwedeng may karapatang umarte-arting, hindi mo na mag-work, yan. Tamad-tamaran muna, ganyan, di ba? Mag-thank you kayo sa amin. we love you so much sa mga auntie.
Tama yan. sa mga Tama yan. antena. Hindi. Feeling ko ganun eh. Feeling ko ganun. Kaya yung mga Gen Z ngayon, parang kahit papano mas kalmado sila. Tama. Or yan mag-running, ganyan. Kasi, magastos yung maging part ka ng running community, ha? Totoo, may bayad eh. May bayad. Outfit yung mo. outfit mo. Tama. Wala pa naman ako nakitang sumali sa running na naka-chinelas. Oo, Hindi, wala. wala. Kasi hindi ka naman makakatakbo na naka-chinelas Tama. ka. Tapos hindi pwede yung rubber shoes na matigas. Tama. Dapat yung pang malambot na bouncy-bouncy, Yan, di ba? galing. Ganon. Tama. O, paano kayo nakabili nun? Dahil sa mga Gen X ninyong mga magulang. Mag-thank you kayo sa amin. Just in case, hindi pa kayo nagpapasalamat. Tama. Pambihira, palibasa, pasalamas ng pasalamas, hindi nagpapasalamat. At ang mga hirap dyan, yung nakakalimot ka, nakikita mo lang sa auntie mo o sa nanay mo na Gen X, yung mga bibig niya lang sa umaga. Correct. Yun lang yung nakikita yung mga talak. Yan. Yung naging in the morning. Tama. Pero ito lang, just in case you didn't know, we paved the way. Diba? Yan. Para maging ayos na kayo. Pati in the same way na yung mga, sa tingin ko yung mga millennials, Oo. sila din yung medyo nag-pave ng daan o nag-ayos ng daan para yung mga Gen Z, mas may, may kakalmahan na pagdating sa work. Tama. Yung mga kagustuhan ng mga millennials, 'di ba, na maayos ang magkaroon ng work from home setup. Yan. Yung kapag kalagpas na sa oras hindi na dapat tinatawagan. Tatrabaho. Millennials din na nag-ayos niyan. Mag-thank you kayo just in case. Hindi pa kayo nagte-thank you sa mga millennials. Mag-thank you kayo. Sige na. Maraming salamat, Yan. millennials. Sa ngalan ng mga Gen Z, pasalamatan ninyo ang mga millennials. Hindi naniniwala ako na ganun. Totoo. May sila, they paved the way para maging mas maayos yung buhay. Ganon. Tsaka ante, bago tayo matapos, nakakatuwa lang din sa inyo, no? Kami mga Gen Z, kapag naubusan kami ng budget, lalo na ngayon, pecha di peligro na tayo. True. Nakaramdaman na namin na wala na talaga, kumakaway na at nagsasalita na yung wallet Oo, namin. correct ka. Nagmumura na siya actually. Oo. Ano pa purpose ko? Tama. Pero ang Oh. gagaling nyo, no, may naitatabi kayo lagi, tas kayo yung nag-aabono sa amin. Di mo sure kung ako yun. Pero maraming ganon. Maraming ganon. Mas maraming mga wais na mas matatanda na Totoo. kaya nilang, totoo yung mabibilib kasi I'm sure ikaw, mabibilib ka sa nanay mo. Sobra. Ilan kayong magkakapatid na pinag-aral Tama. ng sabay-sabay. Tama. Na alam mo naman yung kinikita niya. Kapos hindi na kapos. Sobrang kapos. Pero for whatever reason, na itatawid talaga. Tama. Na magtatagpi-tagpi. Kasi kung kayo-kayo lang sa budget na meron tayo, Wala. hindi mo maiisip kung paano eh. Diba? Kung ako maiisip ko agad, bumili ako ng milk tea, bumili ako ng kailangan Correct. ko. At saka, yung mga running ninyo, eklabo, dun pa lang. Ubus na ang budget, di ba? Kaya shoutout dun sa mga may wisdom pagdating sa pag-handle ng pera. Kung di ka pa nagpapasalamat sa nanay at tatay mo dahil sa pag-iikot ng puwet niya, kung paano niya pagkakasyahin ang budget, Tama. magpasalamat ka. Pasalamatan mo lang. Salamat po. Salip na yung katulad nga sabi ni Jello, salip na ang nakikita mo yung at naririnig mo lang yung talak-talak, 'di ba? Pasalamat ka. May mga bagay siyang ginagawa na hindi niya kailangan ipaliwanag sa iyo. Tama. Pero ginagawa niya para maging maayos ang buhay nyo. O siya, nako, baka ma-high blood pa ang auntie ko. Muli. Ang maintenance ko. Muli, magbabalik kami. Kasama nyo pa rin po at titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ako ang kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang ina niyong lahat. Ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yon! Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay.
Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan!
Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal.
Tatlo. Talagang tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love
Music! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
Station Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Miss Nicole Ayala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Ay! Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi.
babangon na. Pagising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambala na! Nicole Yala at Titan Jello! Magandang morning sa lahat ng mga kabisya nating nasa palengke ng ganitong oras, lalong-lalo na yung maaga gumising na mga Gen X. Let's go! At shoutout naman sa mga hirap na hirap bumangon na Gen Z at Millennial. At syempre kung kumalawit ka pa dun sa pagiging Gen X na tamad ka rin bumangon, ay ewan! Pero good morning! Good morning pa rin sa'yo! Listen up! Come on! Nakipagsiksikan, dikdikan na naman ako sa pila ng jeep. Iba ang aming trip, parehas kaming wit. Utak, sobrang bilis. Sa aming panis, eto na ang makabagong tambalan. Uy, buong panis! Teka, yung Gen X na nasasaktan yung tenga. Teka lang. Ang lakas. Ang lakas. Malakas. Teka lang, ito hihinaan ko ito para sa'yo. Meron ba diyang control dyan? Yan. Wow, lalakas. Ibig sabihin, lakas pa ng tenga mo, gano'n? Grabe ka, wala pa naman tayong hearing aid, pero shout out natin yung may mga hearing aid. Ayos na. Ayos na namin. Na-realize ko, kapag there was a time, nung bata-bata pa talaga ako, grabe. Nung yan kaidaran mo, kahit yung speaker nasa tabi ko, dumadagundong sa dibdib ko, yung para bang lalabas na lahat ng mga internal organs ko mula puso. Mula puso hanggang intestine, sa sobrang lakas ng speaker. Wala akong pake. Kaya ko pang marinig yung nilalandi-landi ko doon na hilo-hilo ako kuno-kunurian sa iced tea. Kaya ko marinig Yung mga bulong ganyan. Kapag ganito na medyo malakas yung yung phone ng anak ko. Oo. Nag-e-edit siya. O kaya meron siya paulit-ulit na pinapanood na video. Nalalakasan talaga ako. Ang lakas, princess. Ang lakas, prince. Ay, naiinis na ba kayo sa pangapandinig namin kakaiba? Siguro hindi naman nagbago yung pandinig ninyo. Ano lang? Yung pasensya nyo lang nagbago. Kasi yung pandinig mo, ang lakas pa rin. Hindi, malakas naman talaga. Hindi, totoo yan. Totoo ka dyan. Very valid. Malakas ang pandinig ng mga Gen X. Oo. Maski yung mga marites na mas matanda sa amin. Totoo. Ang lakas talagang. Ito yung kinikwento ko kay Jello nung isang araw. Sabi ko, bilib ako sa mga marites. Meron akong kakilala. Alam kong hindi lumalabas ng bahay yun Alam kong hindi talaga lumalabas ng bahay yun. Bihirang-bihira mo makitang lumabas, magwalis, ganyan. Oo. Sa labas, hindi kailangan kasi nasa kondo Alam, magwalis ka sa labas ng unit, di ba? Bihirang-bihirang Pero wag kayong sagap ng chismis. Alam. Ang lakas ka. Alam mo naman ang mga marites, sinaunang CCTV yan. Mga sinaunang CCTV yan So, ang lakas ng ang lakas ng pandinig. Pati yung mga nanay, relate to yung maraming mga nanay Kahit nasarado yung mga pinto, naririnig namin kung bumahing yung isang anak namin. Si Princess yun, bumaheng. Ay. May sipo na naman. May sakit na naman. Alam ko yung bahing ng isa kong anak versus yung isa kong anak kahit nakasara yung pinto. So tama ka. Ang pandinig naman namin ay nandyan pa rin. Hindi pa naman tayo nag-hearing aid. May mga iba na medyo humina na yung mga pandinig, humina yung pangunawa. Yung umiksi lang talaga yung pasensya. Speaking of marites teka lang, yung pasensya mo, dyan mo muna. Sige. Speaking of marites, ito yung mga sinasabi natin na mga marites na may hawak na aso na nilalabas sa kondo tapos pinapagala-gala. Ang syala naman na may hawak na aso tapos pagala-gala sa kondo. Pang front lang nila yon. Pang chismis. Kahit sa village, kahit sa labas ng kalsada, kunyari may aso nga askal na bitbit. Pero sa totoo, nagsasagap ng balita yan. Pero naniniwala na ako, speaking of front, naniniwala din ako para dun sa mga Gen Z, nakakilala ko front din nila yung aso para makapag-small talk sa mga pwede nilang landiin. Chicks pa rin ba yung tawag ninyo sa mga girls? Chicks? Pwede naman. Chicks pa rin. Sa inyo? Hindi ko na alam ang
tawag. Basta kapag ka kami ni Tanya Chinita, kapag ka nakakita kami ng medyo may itsura, sasabihin namin, pwede. Pwede. Ganon, no, di ba? Pero naniniwala ako na front yan eh. So, yung aso na kunwari pinatatae. Sorry po. Sorry po sa mga kumakain ng champurado. Di ba? Front yan. Oo. Para makasagap ng latest. Bakit may bagong ref yung kapitbahay natin? Yan. Bakit iba-iba yung kotse na naghatid? Tama. Yan, di ba? Mga ganon. Tsaka yung mga bumibili sa tindahan, yung Ayan. pasimpleng bumibili. Ayan. Yung dalawa lang naman yung bibili niya pero ang tagal na doon, isang oras na. Correct. Kasi nangasasagap ng chismis yan. Pero sa bagay, kahit saan naman, maski naman sa opisina eh. Oo. Alam mo, sa CR ng opisina, ewan ko sa mga lalaki ewan ko sa mga lalaki. Oo. Meron bang chismisan? Meron. Sa CR? Meron. Kasi kaya talaga nagtatagal yung mga babae sa CR dahil dyan sa chismisan eh. Doon talaga nagkakaroon ng mga opening up. Pero isang paalala po isa po itong reminder Ayan. para po sa lahat ng mga kababaihan na nagchichismisan sa CR. Lagi po nating tatandaan, this is a public place. Public yung restroom niyan eh. Hindi Tama. lang ikaw ang may-ari niyan. Tama. So, i-check mo naman kung yung mga cubicle may tao, laman. oo. Makikita naman na natin, 'di ba? Naka-red kapag ka may tao o kaya itulak mo ng kaunti, Tama. 'di ba? So bago ka mag-splok ng kung ano mang chismis diyan, 'di ba? Check mo muna kung may ibang makakarinig. Ano pinakamalala mong kwento narinig sa Ay, CR? nako, talaga. Sige nga, kwento mo! Ayoko maririnig Kwento nila. mo! Ayoko! Kwento mo! Teka, if the price is right. Bigyan mo akong pera. Papakapihin kita! Sige, pwede. Hindi, ang malala na narinig ko siguro, yung sakit niya na konektado sa kanyang reproductive system. Sinabi niya talaga na para bang may makate, may para bang bukod sa hadhad. Basta may mga gano'n na para bang ayokong lumabas kasi memorize ko yung boses niya. So, alam kong siya yun, di ba? Tapos, kailangan ko na lumabas kasi may programa tayo. Tapos, tuloy-tuloy lang siya kahit lumabas na ako at naguhugas ng kamay. So, wala lang. Ang sa akin siguro, paalala na, yun Oo. nga, may mga posible na maibang makarinig. Tama. Pero I guess, dun sa aking experience na ganun, wala din sila talagang pake. Parang okay lang sa kanila na marinig kung ano man yung gusto nilang imarites. Tama. Dapat pero maghunos dili rin kayo mga kabisyo. Bakit? Dahan-dahan din. Baka yung mga kinukwento ninyo, Oo, correct. marinig at maisplok. At mahirap na ang kwento, ang chismis, may dagdag, may bawas. O, speaking of dagdag bawas, babawasan na tayo muna. Yung daldal? O, yung daldal Okay. natin. Kaya mga kabisyo, muli kasama nyo pa rin natitindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At akong kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang ina niyong lahat. Ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yun! Sumasabay! O, eto, sumabay ka dito. Yan! Sa iyaw mo. Sa Ayan iyaw. na, ayan Sige, na. sige. Bababa, Aray, bababa, aray, aray. lower. Parang nahihirapan ka. Ouch! May tumunog. Sabi nung isa, kami po kahit wala sa CR, yung katrabaho namin kinikwento na may tulo siya. Ano? Na may tuloy siya? Ano? Tulo? Tulo ba yung gusto mong sabihin? Nakakaloka. Pero siguro, I guess, yun yung sa experience ko na nga, Jello, parang I guess okay lang sa kanya. Parang ganon. Na i-chismis. Na may sakit siya. May sakit siya. Hindi ko kinakaya yung mag-chismis na may sakit siya. Ganon. Ang cute, feeling ko, vibe ni Chuper si Jello. Galing kay JL Studio and Crafts. Hello po! Partner! Magandang morning! Magandang morning, partner! Ganun yung tawa nun eh. Parang hinihika. Ayun. Kami po, pinag-uusapan po namin yung taong kabit sa office tapos andun pala sa misming cubicle. Sabi ko sa inyo, kaya sabi ko sa inyo, warning. Warning at isang paalala, just in case you missed it, there are other people in the cubicle. Yun. Pero nabibilib ako dun sa mga tuloy lang, ganyan. Dahan-dahan po tayo sa pagchichismis, mga kabisyo, ha? Dahil dyan po tayo napapahamak.
Tsaka meron pa yung sa GC. Mm. Yan eh. Sa amin naman GC. Yung mga lalaki ba nagchichismisan din sa GC? Depende yan. Kapag 3 lang yan sa GC, ibig Ayan, sabihin nandun iba yun. iba yung ano niyan. Iba yung chismisan laglagan yan. doon. Yan, Oo, iba yan. pag 3 kayo. Malalim yan. Malalim yan. Ito yung pag 3 kayo sa GC, ito yung GC kung bakit hindi ka makakapasok sa langit. Tama. Nako, sinasabi ko sa'yo, pagka meron din akong ganyan na 3 kami sa GC, hindi talaga pwedeng malaglag yun. Bawal. May mga, naku, basta hindi rin ako talaga makakapasok sa langit. Sa GC na yun, oh. Meron talaga eh. Na Meron. mga chismisan na ganyan. Correct. May mga GC na sakto lang, tapos may mga GC na malalim talaga. Malalim ang Kakasiraan ng buhok. Oo, kasiraan talaga ng kapwa yun. Ayan. Sabi ni Potato, puro kami lalaki, tas nanlalait kami. Totoo ba? May ganun. Akala mo naman ang gagwapo ng mga lalaki. Akala mo wala ka pintasan. Paano kayo manlait ng babae? Interested ako kasi parang normal para sa aming mga babae na manlait Oo. parang normal if you will hear it from a girl eh. Parang it's a girl thing na lakas manlait, ganyan. Pero pagka kaya Becky, 'di ba? Malakas manlait, 'di ba? Pero paano manlait? Kunyari may office mate kayo ganyan. Paano kayo manlait? Paano? Interesado Wala naman. ako. Gusto ko makapasok sa GC nyo. Sama mo ko. Lurker lang ako, lurker. Promise di ako re-react. Kadalasan kasi kami, kapag may mga nagugustuhan kami tapos hindi naman kami pinapansin, Ayan, hindi kami nagugustuhan. Ayan. Doon na lang kami bumabawi nilalait. Kala mo naman ang ganda-ganda. Ayan. Pero Kala mo naman, maputi. Oo. Ayan. Mga ganon. Kala mo maputi yung siko. Ganyan. Kala mo naman dami nagkakagusto sa'yo. Ayan. Hindi nga alam, ikaw nga mismo nagkagusto. Ikaw nga mismo, hindi mo alam kung mabango ka ba. Oh my God. Diba? Maano rin kami, mapintas din paminsan-minsan. Okay. Sige. Pero, so parehas lang. hindi naman kami pogi. Alam mo, because of that, may naiisip ko na sometimes, para message naman ito, ang dami kong message. Para naman ito dun sa mga sobrang selosa, for example, na mga babae. 'Di ba? Minsan seselos kayo kasi yung mga partners niyo, for example, biglang mapapatingin sa iba, parang Tama. ganun. O kaya parang makaka-appreciate ba ganyan. Wala lang, isa lang ding reminder that ikaw din bilang babae, you also appreciate eh. Gets mo? So parang dapat fair din. I mean, wag mo laging awayin yung jowa mo porque napatingin siya sa... napatingin. Tama. Iba kasi yung napatingin sa tumitig, sinundan ng tingin, tapos nag-comment pa. Naginusto talaga. Oo. Yun yung nakakabwisit. Wag naman po kayong ganon. Dapat i-practice nyo po yung mababanlag lang kayo. Yung ganon. Hilo-hilo lang. Yung nabanlag lang, yung ganon. Kasi minsan naman yung ibang mga lalaki, apaka-obvious nyo din naman pala kasi talaga, di ba? My point is, parang, minsan nagsiselos tayo dun sa mga ginagawa ng mga partners natin, pero hindi natin na-realize na tayo din, ginagawa din natin yun. We also appreciate yung kagwapuhan. Agree. 'Di ba? Kami mga babae na appreciate din namin talaga yung pag may gwapo. Pag may malaki yung katawan, Yan. pag mayroong may abs, ganyan, 'di ba? Tapos kinikilig-kilig din, ganun. Pero hanggang doon na lang 'yon. Pero pag ang babae naway porket napatingin lang, na-appreciate ng party, kunyari may maganda, ganyan. Grabe nating awayin. Wala. Gets ko naman 'yon. Oo. Bakit nga ba, ante? Kasi nakakairita eh. Nakakabwisit. Pero kayo ganun Oo. tayo. Pero tama ka, pero tanda natin na tayo, ganun din tayo. So, ang sa akin lang, 'di ba, parang wag naman din, I mean, you appreciate, 'di ba, parang ang example lagi diyan is meron kang steady na chikot. 'Di ba? May kotse ka. Yan. Steady to sa'yo, binibigyan. Siya yung dahilan kung bakit ka nakakapasok sa work. Tama. Ito yung naghahatid sundo. Tama. Ito yung kasama mo sa lahat ng family trips. Naging saksi ng lahat ng mga pagsubok problema, Tama. 'di ba? Pero 'di ba kapag ka may dumaan na chikot na sobrang ganda, Napapalingon ka. papatingin ka rin eh. Na-appreciate mo lang. Na-appreciate mo lang. Okay. Parang ganon. Pero Tama. iba yung hinamak mo na yung yun eh. Oo. Hinamak mo na yung sarili mong chikot, 'di ba? Parang katulad ng, halimbawa, napadaan, napatingin, di tapos na, hindi yung
Okay, napadaan, yung maganda, tumingin, tinitigan, nagpunas pa ng laway, sinundan, kumoment pa sa misis. Tama. Yun, dun tayo. Dun may problema Ibang tayo. usapan. Oo. Agree. Yun lang. Parang, let's be fair also, in fairness to the guys, na ano lang din naman sila, tao na napapatingin. Tama. Kung nakabuyang-yang, alam mo yun? Ay, syempre, Kung tititigan nakabukol, talaga namin. di ba? Oo. Parang, mapapatingin ka din naman talaga. Maski naman kami, halimbawa, maski naman ako kunyari, makakita ko ng isang babae na medyo maliit. Maganda. Oo, maganda siya, Balingkinitan, mabalingkinitan, tas chinita, ganun. talagang Mapapatingin din ganda. naman ako Babae na ako niyan, na alam kong straight talaga ako. What more yung lalaki na parang naturally may appreciation for the opposite sex. Tama. Parang ganun. Pero again, ulitin ko hindi ibig sabihin nun, meron ka ng lisensya para Gawin lagi. at pakatitigan, kumoment, o kaya insultuhin yung misis Tama. or partner. So it becomes wrong kapag ka sinabi mong buti pa siya. Ay, Ikaw. mali na. Ayan. Oo, mali na. Doon Kapag na ka may magkakatalo. misis na binuhusan siya ng kumukulong tubig, hindi ko judge yung misis. Tama. Sa mga ganong statement na may paghamak, pag-insulto, no. Pero ante, di ba, napapansin ko lang po sa inyo, ante. Yan, may pagkapo tayo. ano. Marespeto tayo ngayon. Hindi, papansin ko lang sa inyo, ante, kayo mga babae, kapag nagpaliwanag kayo o nagkwento kayo sa kapwa nyo babae, talagang detailed, Oo detalyado. naman. Kulay blue. Blue. At hindi lang blue. Ang laki. Sayan. Sayan. Sayan yung blue. Yung pagka-blue. Papunta na sa blue na nag-green. Ganyan. Yung ganon kami. Very, very detailed. Siomay yung siomay na kinain ng kabit. Dinutdut niya sa chili sauce. Di ba? Yung mga ganong klase mga details. Kaya ba hindi? Hindi masyado. Saktuhan lang. Tsaka namamangha ako sa inyo. Napapansin nyo kami na tumitingin sa iba at may natitignan pa kayong ibang bagay. We are very, very capable of Ang galing, multitasking. Capable talaga kami sa Kaya namin yan. Ito yung napansin ko sa asawa ko. Hindi siya capable ng multitasking Napapansin ko din to minsan sa'yo at kay Diego Bandido. Pansin ko din ba to kay Chris? Pag halimbawa, meron kayong ginagawa dyan sa computer, yung kabila yung tenga, ilang beses na to nangyari sa akin, akala ko parang naririnig ako ni Diego or I assumed, kasi ganun ako parang pag kahit gumagawa ako, tas lalapitan mo ko, o kaya kahit hindi mo ako nilalapitan, ito yung topic natin kanina na malaking tenga namin, naririnig namin. Kaya namin, capable kami ng multitasking. Tingnan mo, kunyari, sa salon, sa parlor, ayan, sa parlor na lang, 'di ba? Bakit yung nagkakayod ng ingrown, kaya niya makipag-usap. Chismisan. Oo, doon sa kinakayod niyang ingrown. Kahit malayo sila Oo. Tapos, kausap niya din yung nagsha-shampoo. Totoo Kasi yan. nga, capable nga kami ng multitasking. Kayo hindi. Ito yung na-realize ko sa'yo. Yan, minsan sa mga na kakasama kong mga lalaki sa buhay. Asawa ko, pag siya zone in, for example, sa isang pinapanood niya na vlog, o kaya may pinapanood siya na something, or may binabasa siya, or may kausap siya, hindi niya ako masyadong naririnig, or naririnig niya ako pero hindi nagsisink in. Versus yung babae, kaya niya talaga. Yung nagchichismis dito, naririnig. Yung nagchichismis dito, naririnig. Oo, ganun. Depende Capable rin, kami sa multitasking Lalo na pag chismis. Mabilis talaga kayo Mabilis dyan. talaga kami dyan. Oo. Lakas makatanda ng parlor. Di hayaan mo na. Salon, okay. Di salon, sorry na po. Ayan. Hello muna po sa lahat po ng mga nakatutok sa amin ngayon. Good morning, Kabisyo. Magandang umaga po sa inyo. Happy Monday. Happy Monday to Nita Valderosa from Canada. Shout out po from Honolulu, Hawaii. Si Bestie. Hello po. Thank you. Bestie nga ba yung pangalan yan? Yan. Salamat ng marami. Malakas daw bang mag-trash talk ang mga lalaki sa GC? Oo, may mga ganong Oo daw. pangyayari. Hello kay Lance, watching from Bahrain. Watching si Misha from the City of Pines, Baguio City. Hello po. Hello po kay Karil, shoutout from Aklan. Maraming salamat. Sa 10 lugar po ninyo, shoutout namin.
Mine na po yung guy. Ikaw daw, malamang. Kasi alangan naman ako yung guy. Akala na pagkamalan akong tomboy. Oh, correct. Oh, 'di ba? At least ngayon hindi ka Tom Beats, 'di ba? Mine na yung guy. Ladies and gents, this is Titan Jello. Hello po, Yan. magandang araw po sa inyo. Oh, si Dennis Villahermosa. Oh, ito parang Gen X ka, no? Malamang. Set na tayo sa April, ha? Isama natin si Titan. Ako, lilibre tayo yan sa buffet. Hello po. Yan, 'di ba? Sa iba naman tayo punta, ha? Magsasuggest ako. Kala mo ako magbabayad. Ayan, good morning. Shout out from Sayap, North Cotabato. Ayan. Wala po ditong si Titan. Sa mga kabisyo po natin, Wala tap-tap nyo lang siyang po yung black up natin na tap lang po. Tapos sa mga nasa blue up naman po, share nyo lang po ang ating video ngayon. Spread the love and spread natin yung magandang balita natin ngayon sa umaga. Thank you. Shout out kay Kram or kay Mark from Macau, China. Ayan. Shout out from Macau, China. Maganda Hello po. dyan. Nakarating ka na ba dyan sa Hindi Macau? pa. Feeling ko dadaling ka ni Mark Macau dyan. Imperial. Macau Imperial Tea. Milk tea. lang nakainom. Ay, nako. Hi kay Ging na na-miss daw tayo. Hello po. Shout out kay Renante and Hagnaya family from Ilocos Sur. Ano na yung mga napuntahan mong probinsya sa Pilipinas? Madami na. Ano? Iba-iba niya. Anong favorite na lang? Okay. Favorite. Cebu, syempre, sa Cebu, lugar namin. no? Cebu. Taga doon ka pala. Bakit wala kang kamag-anak na pinamit ako tapos binigyan akong pasalubong? Sinasabi ko sa'yo, Jello, minsan hindi mo naiisip eh. Hindi mo naiisip yan. Di ko alam na taga Cebu ka. Ang bihira. Oo. Maayong buntag. Mutanan, mga kababayan eh. Ayan. Ganda ng Cebu, no? Alam mo, meron na silang arena, SM Arena. Nakakabukas lang noong July. Kaya ang Disney on Ice ay they will also be showing Disney on Ice sa Cebu. So for the first time, 2 na yung venues. Dati kasi yung Disney on Ice lagi lang sa Manila kasi meron tayong arena. Pero ngayon, dahil meron ng arena sa Cebu, meron na ding Disney on Ice dyan. Oh, 'di ba? Napakabongga. Grabe. Speaking of travel, ante, ikaw ba yung sa generation mo ba ngayon na parang tinatamad ka na mag-ikot-ikot? Nandun pa rin sa masipag pa rin? Oo, lalo na kung alam ko ako nagbayad. Laban na laban pa rin? Oo! Laban na laban talaga. Although, ang na-realize ko lang, kung gusto mo talaga magbakasyon, dapat hindi kayo mga tipong maiksi. Dapat mahaba. Medyo kahit papaano at least 5 araw. Oo. Kasi kapag masyado siyang siksik sa 3 araw, talagang hindi na siya bakasyon, more pagod talaga siya eh. Kasi isisiksik mo parang kasi nga gumastos ka, sayang. Oo. Sayang yung pera, sayang yung leave, ganyan. Ang ending, pagod na pagod ka. Kailangan mo ng bakasyon mula sa bakasyon. Pero kung halimbawa yun yung na-realize lang din naming mag-asawa. Pagka mas mahaba din yung time, mas may time ka na pwedeng hindi ka gumising na maaga. Pagka kasi maiksi yung oras ng travel or araw, ang aga-aga gising na kayo. Nagmamadali na kayo kasi sayang. Hi. Hello po kay Jika. Yan ang batang 80s and 90s Dota is real, no? Oy, Dota. Speaking of 80s, Dota na 90s. Meron pa ba? pumanaw yung Ay, oo, yung babae. Partner ni Aiki. Oo, correct. May kiramay po kami. Sa kanyang pamilya. Ang bata pa, no? Bata pa yun. Ay. Disgrasya. Kaya ingat-ingat po tayo mga kabisyo, ha? Correct. Sabi ni Ten, totoo yan, kulang ang 3 days, dapat half month. Kung pwede nga lang, kung may pera lang mag half month, no? Tsaka kung papayagan ka. Yun talaga yun eh. Kung papayagan ka eh. Shoutout naman po kay RJ Mariano, nag-enjoy sa bakasyon sa Vietnam. Uy, maganda dyan sa Vietnam. Masarap ang kanilang food. Morning, May. Nakaabot daw sa live. Wow, nakaabot si May, oh. First time. Shoutout ko kay DJ Shock Gomez Jeneline Belison. Sino yun? Ayan. Hello po sa inyo. Shoutout. At ate kong nasa Boracay na si Melanie Nalarzon. Yan. Boracay. Sarap naman ang Boracay. Enjoy po kayo dyan. Nabiting ka ngayon sa weekend mo. Pares ba kayo ng Saks mga lang. kabisyo natin? Oo. Saturday, Sunday? Sakto lang. Okay lang din naman. Minsan,
ako pag bakasyon talaga medyo bitin talaga siya. Pero pag weekend, sakto lang naman siya. Yun. Pagka bakasyon talaga, laging kulang eh. Laging kulang yung pera. Sakto lang. Oo, grabe. Watching from Nebraska, USA, si Nins. Saan kayo galing na mga lugar? Shut up nyo naman ako, sabi ni Christopher Candelaria. Shut up, Christopher Candelaria. Hello Uy, po. pinapa-shoutout nila si Emma Tiglao. Bakit nakatutok ba si Emma Tiglao? Shoutout po kay Emma Tiglao. Ano ang pinaka-expensive HK merch mo, Miss Nicole? Hello Kitty merch? Teka. Siguro recent. Yung bawal ba sabihin yung mga brand, no? Niche na 360 na sure. 360 na Hello Kitty collab. Oo. Yung pink na nahulog ko nung gumagawa kami ng content ni Jello. Yun siguro. Cute yun, no? Super cute. Ginamit ko nga siya sa Cebu eh. Tingnan natin kung Oh, kung makapag-post ako, kung tama yung mga shots ko. Yun siguro yung masasabi ko ngayon na pinaka-expensive. Kasi yung mga iba, socks lang. All of the above. Ang alin ng all of the above ata, Miss Nicole? All of the above ang alin? Yan. Shoutout sa kuyang gwapo, George Gringo. Hello po sa inyo. Hello. Hello rin kay Ken Dalen. From Florida. Shout out kay Anna Lorraine Beronilia from Antipolo City. Hello po. Salamat sa pagtutok. Pa-wash out naman kay Leah na manlalaki na ako sa office pero malilate. Sorry, hindi ko Manlalaki ka na sa office. Mali! Malilate. Magsalamin ka na kasi, te. Ayoko talaga magsalamin. Malilate. Uy, to be fair, ang distance ko po sa screen ng Love Radio Manila page malayo. Ilang di pa. Oo. To be fair, nababasa ko. Hi, Jello Yummy. Sabi ng isa dyan. Malilate. Sorry. Malilate kasi. Oo. Hello kay JP Lukman. Ma-shoutout sana. Good morning sa inyong dalawa watching from Lucena City, Quezon Province. Si Rodney. Yan. Dahil sa tambalan, nagka-toktik ako. Di ba, Wow. Dennis? Hindi na enough na nasa Blue app. Oo. Yan. Silent fan from Cebu. Si Hello po. Spicy Dumpling. Wow. May mga silent fans eh. Mm-mm. Madami akong silent listeners. Yung hiyang-hiya na nakikinig sila sa akin. Charot. Silent. Kaya nga silent Oo, sila eh. kaya. Hindi, silent sila. Yung parang hindi sila maingay. Hindi nila kailangang mag-create ng malaking fan group tapos yung parang bang grupo tapos yung magsasama-sama sila tapos mag-organize ng event. I don't think I have that na yung parang halimbawa Rocketeers. Tama. Wala akong ganong grupo na yung tiyaga talaga tas na magsasama-sama event. ganon. It may baka it's a generational thing. Tsaka mga naka-wheelchair na kasi. Grabe ka naman. Yung iba. Shoutout po sa mga nasa home for the agent. Mahal na mahal po namin Oo kayo. naman. Yung mga nasa wheelchair, Pwede mo laban. pa pumunta ka doon. Laban, Ang diba? dami yun. Hindi, pero parang feeling ko kasi it's a generational thing talaga. Kasi, Hindi, marami pa rin nagmamahal. hindi. Mo lang siguro hindi generation thing siya eh. Kasi yung kabatch ko, o kayo mga, ewan ko, correct me if I'm wrong ha, and tama ka din sa sinabi mo na hindi ko lang sila ino-organize. Hindi mo lang ino-organize. Kasi ito, kaya ako sinasabing it's a generation thing. Ang dami ko nang ginagawa, mag-organize pa ako. Hindi ba't kayo dapat yung mag-organize niyan? Para sa akin. Tama. Alam ko naman na hindi ko sila force kasi una, napakaraming silent fans. Tama. Silent lang sila eh. At itong mga silent na ito yung mga sobrang busy din nila talaga sa life nila. Maraming ginagawa. Ang dami na lang ginagawa. Hindi ko sinasabi na yung mga fan group walang ginagawa. It's just that maybe it's a generational thing. Feeling ko lang ganun. So anyway, shout out. Tsaka yung iba, pumanaw na, si Manuel L. Quezon.
Oo. So, Si Manuel. paano gagawa ng Oo, ano, di ba? ng Si fan, Juan Luna. Dati fan number group. one fan mo yun. Oo. Si Juan Luna, Teka lang, nakikinig sa'yo yun. umalis na eh. Nauna na kinuha ni Lord. Hello kay Lilibet watching from Bagbagin, Caloocan. Hello po. Yan. Hello din kay Sandy. Yan. Ayan. Hello po. kay C. Hello kay Yano Narvaez watching from Jensan. Kay Rox Finds watching from Marikina. Minsan try natin yan. Gawin Kelvin natin yan. Bishop, Yung, hello. yung makakasama natin yung mga Nicole. Uy, hello po. Oo. Yung mga Nicole ano. na fan base mo, boss. Ako, Oo, ako hindi. maghanap. Pero pag tinawag mo sila, dadating naman Nandyan, sila. oo, nandyan talaga. Kasi ilang beses na yan napatunayan eh, wala pang social media. So, nag-a-announce lang kami dati ni Chris Choper Telegrama. ng mall show. Ganun, Grabe ka naman sa telegrama. Hindi natin naabutan yan. Kami na yung mga Oh, address tingnan mo, na yan. nag-umpisa na tuloy ulit sila si Jose Rizal, silent fan ko din. Hindi, 'di ba? Dahil wala pang social media dati, i-announce lang namin sa radyo na nandyan kami ni Chris Choper noon sa ganitong mall kasi nagpo-promote kami ng album. Tama. Dadating sila. Ano sila? So, hindi sila yung, kaya feeling ko it's a generation thing eh. Now na meron ng social media, the fans are still there, pero katulad ko na ang dami nang ginagawa, nanay na, tatay na, 5 na yung anak, isipin pa ba nilang pumunta sa mag-fan meet and greet? Pero speaking of pumunta ha, yung Sabado, may pumunta dito, mga driver, hinaharap ka nga. Talaga ba? Alis nang. Totoo. Alis na, pumunta na Cebu. Hindi, totoo, nandito ako. 4 sila. Oo. Diba nakikinig kami sa inyo, bago na yung oras nyo parehas. Talaga, ba't ni sila Nicole? pumunta? Wala lang, bisita lang. Oo, bibisita. Ako nag-entertain na lang dyan sa may baba. Sabi ko, kakaalis lang ni boss. Ganon. Sabi niya. Yeah. Ang bilis pala umalis, no? Bilis ko umalis, di ba? Kaka-ere ko lang umalis ako. Pag Grabe. weekend po kasi, kaya I Bilis ka suggest mga talaga. kabisyo, kung dadalaw kayo sa amin, weekdays talaga. Weekdays talaga. Weekdays is the best. Oo. Kasi sure na nandito po kami. After kasi namin magsalita dito, may mga ginagawa na po kami Oo. sa buhay-buhay namin, mga kabisyo. Correct. Kaya mas maganda yung Mondays to Weekdays, Fridays. Monday to Friday. Good morning sa shoutout sa boyfriend kong si Anthony Penasebo. Natulog pa hanggang ngayon. Hoy, gimising ka na. Anong oras na? 8:00 na. Yan. Sabi ni Neon PH, na-meet ko si Nicole at Chris sa second floor ng department store na Market. Ayan. O, nag-fan, rin kami dyan. Tulad dito, si Jaja Panda, been a silent fan for 15 to 16 years. Yan. Nakakamiss na po ang Mahiwagang Burnay. Tanungin natin si Titan Jello kung ready na siya sa kwento ng Mahiwagang Burnay. Pag ready na si Titan Jello, umpisa na kami dyan sa Mahiwagang Burnay na yan. Tanungin natin si Titan Jello. Mabigat na yan. Oh. Pero alam mo, mabibigat din naman yung secret files. Eto si Jello eh. Oh. Iba talaga ang isang Nicole Yala talaga. Wag na, basagin mo na yan. Naghanap ka po ba ng kasambahay o kasama sa buhay? Wow, tanong sa'yo, Jello, naghanap ka daw ba? Opo. Naghanap tayo. Yung jowa ko po, may picture and signature ninyo from Star Mall, Alabang. Yan. Hi, JP. Oo nga, Mahiwagang Burnay please. Tapos takutin ulit si Nicole. Abangan nyo yan. Kakatuwa Wait lang kayo dyan. Ayun sabi ni Jericho, Ante, good Ano morning, shoutout sa late sa office pero kayo agad ang inatupag. Oh, di ba? Tama yan. Minsan kailangan mo rin sumaya. Oo, kung kami yung dahilan ng pagpapasaya Pagngiti mo, di ba? Why not? Ano bang pangalan ng boss mo? Siya shoutout. Oo, shoutout na lang namin si boss para sumaya. Oo. Yan. High school pala ako narinig ko na to si Miss Nicole at si Sir Chris Choper. Salamat Thank you, po. Jet. Yan. Good morning daw, Jello. Good morning sabi po sa inyo. Ni Teng. Salamat po sa mga nagtatap-tap ha, yung mga hindi nagsasawa mag-tap-tap po sa black Tap. app. Tama po yan, dire-diretso nyo lang po. The more na nagtatap kayo, the more na sumasaya tayong lahat. Yes, sa True Lalu.
Nandyan na po ba si Christopher? Hindi po. Ang aking partner ay bata, sariwa, ng 20 taon. Anak mo ni Christopher. Ayan. Oo, pamangkin ni Chris, anak ni Chris. Christopher no na stem cell. Oh my gosh, Ron Petro, I so miss you too. Landline pa lang po ang uso, listener na po ako. Gets, landline. Tapos text line, 2299. Ayan. 2000 college siya, nakikinig na po ako sa tambalan nyo habang nakatayo sa bus. Yan. Salamat. Ito, pag-usapan natin, ito si Ante mahilig to sa mga film eh. Anong naabutan mong film nung kabataan mo para malaman natin? Sige, tignan natin. Iputok mo dadapa ako, Big Soto. Iputok mo dadapa ako. Yan yung parang, iputok mo dadapa ako. Tsaka dati, naabutan ko yung, I'm sure naabutan mo na yung cinema na bibili ka ng ticket tapos may seat number ka. Dati kasi hindi eh. Alam mo ba, pag bumili ka ng ticket, parang first come, first serve siya. Bahala ka na kung saan ka pupwesto. Oo, bahala ka na. Tapos, pwedeng sa istribo, pwedeng sa aisle. Yung pagka MMFF, as in literal na punong-puno, kasi pwede sa mga aisle. May batang mga nakita ko yun kasi ever since mahilig ako manood ng sine. Tsaka pwede ka pa balik-balik daw. Pwede. Tama ba, Pwede mong, nag-umpisa ka ng kalahati ng pelikula. Hindi mo na ito naabutan, no? Hindi, no. Hindi na. So, pwede ka mag-umpisa. Kunyari, yung film starts at 3. Dumating ka ng 3:30. Okay lang. Dumating ka ng 3:30 kasi pwede mo pa rin siyang tapusin hanggang dun sa kung saan mo siya inabutan. Kung inabutan nyo po yung ganyang eksena ng pelikula, malamang batchmates po tayo. Shout out! Oo, no? Ganon. Kumbaga, kalagitnaan ka nag-umpisa. Oo. Tapos natapos yung film, tinuloy mo. Hanggang dun yung sa umpisa. kalagitnaan. Oo, hanggang dun sa kalagitnaan. Diba? Grabe. Nabutan ko yan. So, iputok mo, dadapa ako. Ano ba? Pero sa mga... Natatandaan ko yung first movie na napanood ko with my friends na walang kasamang magulang ay yung unang-unang movie ng Jurassic Park. Yun. Second year high school ako noon. So talagang parang feel ko na first time ko nanood ng sine tas kasama yung mga friends ko. Ano pakiramdam na nasaksihan mo noon yung mga prehistoric dinosaur? time. Sabi na-i-film wala sa akin yung phone ko. Yung anak ko, kasi nung one time nakikinig siya sa atin dito sa live. Tapos sabi niya, Mom, I have proof that you were cool. Kasi lagi ko sinasabi, hindi nyo lang ako naabutan. Sabi ko, but I was really cool before. Ganyan. Tapos sabi niya, I have proof that you were cool before. Nag-edit yung anak ko. Ang inedit niya, dinosaur. Tapos yung dinosaur, tapos ako na parang nakaganon. Kasi di ba uso sa mga bata yung ganyan, yung, ano tawag dun? Ano tawag dito? May sinasabi silang, Gen Alpha thing kasi to eh. Ano, alam nyo to, mga nanay, gumaganyan yung mga anak ninyo for sure, yung ganyan. Nagtatanggal ng libag. Hindi. Ano? Jawline? Hindi jawline! Ano? Sigma! Ano Yun. yung Sigma? Yung mga jawline, nako, kabatch kita. O kaya, hindi Jawline? natanda ka na rin. O, diba? Sigma. Sigma. Hindi oo. Riz. Riz. Basta yung parang, na para bang ganun. So, meron akong, ginaganyan kasi ako lagi ng anak ko, pa-picture na, ma, do the Riz or do the, what the Sigma, ganyan. So, ganun ako. So, inedit niya, meron dinosaur na hinahabol ako. Tapos nakaganon ako. Sabi niya, see, you were cool. Kasi, how was it like, Mom, na ang transportation mo, yung pterodactyl? Ang yatong anak ko, manang-mana sa akin. So, Jurassic Park, nung lumang-luma Jurassic pa, Park. Grabe yung, Sigma. black and white pa yun, no? Grabe ka! Naabutan ko ba yung black and white sa TV? Parang hindi naman na. Kasi ang Wala batibot na. ay colored na eh. Okay. Ganon. Sabi ng isa dito, pagupit po kayo ng hair, parang social sa'yo. Hindi. Alam mo kung bakit? Hindi ako pwede magpagupit kasi ang buhok ko po ay 15 pieces na lang. Kakaplansya, kakakulay for so many years dito sa radio. Yan. Tambalan Gen Series, good morning. Hi Zoltrack, salamat. Sa akin, Enteng Kabisote yung Enteng Kabisote. Enteng Soto, no? Kabisote. Tagal niya na pala talaga, Oo, no? tagal na talaga ni Bossing. Si Bossing. Grabe si Bossing, no? Nabutan niya rin si Enrile, Nabuti na no? si Bossing, kakaiba talaga. Yan. Kakatuwa eh.
Pero kayo yung mga kayo yung kaya nyo pa ring sumabay sa anong henerasyon. Nakakatuwa yung ganun. Biruin mo si Bossing. Tiyan mo si Bossing. Until now, kaya niya pa rin sumabay sa mga humor ng Na mas katulad namin, bata. Gen Z. Mas bata. Kasi may mga bata din dun sa Itbulaga. Dito naman sa atin, sa Love Radio. Ang lakas pa rin ng isang Nicole. Kami nga napapagod sa'yo Ang bilis pa rin ng utak mo Tsaka alam mo yung mga bago. Kailangan nating siguro it's a thing of the Gen Xers na gusto namin lagi kaming relevant tsaka relatable. Parang ganun. So Galing. nag-a-adjust kami to the times, I think. Although yung mga iba hindi nag-a-adjust, 'di ba? Hindi naman natin nila lahat. Pero karamihan ng kakilala ko nag-a-adjust. Hi kay Charles Diaz. Good morning, Madam Nicole and Kuya Jello. Sana magkaroon po ng remix version yung Tuloy Pa Rin ang Pasko. Gusto mo ba i-remix? Oo, pwede, boss. Pwede Kahit yun. na walang kapera. Tuloy-tuloy pa rin ang ligaya. Tinutugtog namin yan every September 1 kasi. Yan. September 1 na. Malapit na. Tuloy, So kung tuloy pa rin. ang Pasko. Yan. Yun, no? Pwede, no? Pwede. Gusto nyo ba? Gawin Gusto namin? nyo. Kaya ni Jello yan. Maraming salamat po kay Ron Pecho. Yan, no? Yan. Mas magaling at pogi po yun. Ang aking Mas pogi yata siya tsuhin kay- at ama. Ayan. Hindi pa ako, Endo. Hindi pa, no? Hindi pa Start po. pa lang. Okay. Shoutout po kay R official na hindi pa daw natutulin, nakikinig na sa akin. Ayos, sana tuloy ka na. Ngayon nakabuo na ng pamilya, nakikinig pa rin sa'yo. Nakikinig na. Very good. Thank you so much. Salamat ng bonggang-bongga. May mahiwagang Burnay pa po ba? Okay, una, kailangan yung antabayanan yung isa naming spin-off ng Burnay. Basta, yung kwento na Mahiwagang Burnay, hindi naman namin iiwan yan. So right now, there are still, Monday ngayon, no? So may bagong episode na ilalapag, dapat 9 a.m. Ilalapag sa kwento ng Mahiwagang Burnay sa Kumikinang Natambalan podcast on Spotify. So nandyan yan. Yun. So antabayanan nyo lang po yan, mga kabisyo. Sana po si Chris Chuper, naglalaba siya kasalukuyan kasi may init ngayon sa sa area namin, so makakapagsampay. Ano po ba ibig sabihin ng Burnay? Burnay is a jar. So kwento na mahiwagang Burnay. Yan. Kung nakarating po kayo ng vegan, meron siyang isang lugar na pwede kang gumawa ng mga Burnay. Yan. So jar. So kwento mula sa mahiwagang jar or Burnay. Panggabi pa kayo no ni Chris Chuper. Grabe panggabi. Damox. Si Damox. Panggabi ako. Ikaw. Oo. Ikaw yung panahon po na yun, boss. Alam mo yung nangyari dun? Di bigayan ng board work. Ayan. Bago ako nun parang miniting. Ako yung pinakabago. Ako, kasabay ko si Sexy Terry tsaka si Bobby Guard. Yan. Kaming tatlo yung pinakabagong DJ. Bigayan na ng schedule. Wala pa kaming mga PowerPoint, wala pa mga deck na parang dyan mo makikita kung sino. Ano yan? Verbalan verbal. Yan. Nakasulat sa papel. Yan. Nakasulat sa papel. Nakaukit ganyan. sa bato. Oo. Isinulat sa puno. Yeah. Yan, diba? 5 to 8 a.m. Monsur Betero. Yan. 8 to 10 a.m., 8 to 11 a.m., ganyan. So, nagsabi ng mga Ray Porter, ganyan. Tapos, 12 midnight na, wala akong schedule. Sabi ko talaga, ba't wala akong schedule? Alam mo yun? Anong gagawin ko dito kung di ako ere? Diba? Ang in-applyan ko naman DJ. Ang in-applyan ko DJ. Sabi ko sa'yo, umiyak ako. Tantrums. Tantrums talaga ako sa lupa. Ay, sa carpet ng recording room. Umiyak talaga ako. Sino tao doon? Ikaw lang? Hindi, lahat. Kasi ganito yung sinabi nila ganito yung sabi ng boss. Emmy, kasi syempre wala pa akong pangalan, so real name. Emmy, you'll be the pinch hitter. So syempre, panibago sa pandinig ko yung pinch hitter. Ano yung pinch hitter? So yung pinch hitter, siya yung sasalo ng programa pag may umabsent. Ano i-wish ko may magkasakit para magka-programa ako, di ba? So parang, Reserva.
Reliebo. Karelyebo lang ako na para bang wala talaga ako mayaambag sa istasyon. Reliebo ka lang. Yan, 'di ba? Taga-time check lang daw. Basta, Mga pinch it's hitter not even a time checker. Basta pag may Wala nga nag-leave. Abanger ka lang eh. Abangers na pag may magkasakit, 'di ba? Sana magkasakit yung isang Wala si DJ. ano. Oo, Ako na papasok. Ako na, 'di ba? Mm-mm. So ganun. So I think hindi ko makakalimutan yung pag-tantrums kong iyak-iyak nun eh. Medyo iyak-iyakan din talaga ako nun. Kasi sabi ko, paano? Anong gagawin ko dito? Ganyan. Tapos naawa sa akin. So yung dapat na 8 to 12 na midnight, 8 to 12 midnight, hindi yun hinati. Ginawang 10 to 12 ako para meron lang akong board work. So gabi pa rin. Gabi. Kaya Anong programa mo noon, yung mga panahon ng gabi na yun? Evening Love Drive. Tapos ang adlib ko nun tungkol sa mga ex naman loloko, ganyan, chuchuchu. Tapos ginalingan ko talaga. Hindi ko alam kung ginalingan ko or natural lang kasi naturally competitive ako eh. So baka natural lang sa akin na ginalingan. Kasi parang gusto ko rin naman talagang patunayan na pwede akong bigyan ng programa. Na talagang sayo. Oo. Na hindi siningit lang. Oo, na hindi siningit Na hindi lang. hinati. Oo. So 10 to 12, yan. Grabe. Tapos maya-maya, after few months, boom, nilipat ako sa umaga. Ayun na. First time maglagay ng DJ na babae sa umaga. Ikaw yun. Kasi naniniwala sila na ang malalakas lang na DJ, lalaki. Sa umaga. Tignan mo. Panahunan pa po ni Manuel L. Quezon to, ha? Ang pinag-uusapan natin dito, natin ngayon, ha? First President of the Philippines. Kung hindi nyo naabutan, malamang kasi ginagawa pa lang yung parents nyo. Guruin mo ka, una-una ang babaeng dinala sa umaga. Ang ating Queen Mother. Ng early morning. Pambansang ganyan. ante. So, dinala ka doon. Dinala ako doon. Mag-isa. Ganyan. Ayun na nga. Galing. And the rest is history. Grabe. And still here we are. Morning. Diba? Morning pa rin. Grabe talaga, hindi ako binigyan ng programa. Pero minsan nag-work din talaga yung tantrums eh. Hi Ferdy, Madam Nicole, kulang ang salitang ganda sa'yo. Thank you naman, akala ko kinulang ka ng ganda. Lamat ka na talaga. Thank you Colleen, na 10 years old pala na nakikinig na sa akin. Salamat. May anak na ako, nanonood pa ako sa'yo. Thank you. Grabe, alamat ka na daw, sabi ni Boss Ren. Sino? Si Boss. Oo naman. Ang aking asawa ay presidente ng aking fans club. Diba? Kahit na wala akong fans club. Wala akong fans club eh. Hindi. Wala akong club. Babalik tayo dito eh. Hindi mo lang kasi siguro... Oo. Hindi. Sino ba taga-organize niyan, di ba? Tsaka hindi uso kasi teknolohiya pa. Oo. Totoo din. Hindi, pero wag kayo mga kunyari, Nora Honor. Di ba? Although bata pa ako nung Nora Honor days, pero grabe yung fan base ni Nora Honor. Tapos may nag-organize talaga eh. Hindi ko yun nagawa eh. Kaya parang, kahit pa sabihin kong I know that I have a lot of listeners, marami kayong nakatutok talaga sa akin na mga loyalista, pero hindi ko sila fans club kasi hindi ako nakabuo ng Nicole Ayala fans club or Tambalan fans club, parang ganun. Pero tanungin mo sa kalsada, kilala mo Nicole? Kilala. Wala nang pag-uusapan pa. Oo, hindi lang nagkaroon ng ng name, ganyan. Sa palengke Parang nga feeling ko namin kasi tuwa. magastos kasi. Oo, may ganun. Yung Rocketeers, kayo ba gumagastos o Rocketeers? Depende. Nagtanong. Simula na yung fans club na yun. Ayan, ang nag-suggest si Dennis Villahermosa na taga-Australia, na busy din. Paano? Paano natin sisimulan? Pero tingin ko kaya eh. Tingin ko. Feeling ko posible siya kung merong gagawa. Tas dadating na lang ako. Wow, artista, dadating ka na lang. Kaya walang gumagawa eh kasi hindi ka naman kakinisan. Yung admin po ng fans club, diba? So parang siguro walang ganun ka. Kasi halimbawa, yung asawa ko, lagi niya sinasabi, presidente siya ng fans club namin. Ko, diba? Pero kasi hindi yan para umadmin. Alam mo yun? Tawa ako dun sa comment ni Boss. Ano sabi? Pasensya na daw kasi kailangan daw ng stamp. Teka lang, nawala eh. Nasa ibabaw ni. Kaya daw hindi daw mapadala yung mga telegrama. Dati. Kasi mahalang stamp. Dati. Oo. Ano daw name ng guy na DJ? Tanong ni Mr. Sharp as me. Hello po sa inyo. Yan. Titan Jello! Magandang araw po. Diba?
Zoltrax says, ang fan meet Zumba. Pwede, di ba? Hello po sa mga taga Canada, si Richard. Yan. Wala pa? Hindi pa ako? Hindi pa. Hindi pa? Okay. Kalimutan ko na lahat. Oo, wag lang yon. Shout out. Shout out mo daw si Isabel. Hello po, I love you Isabel. daw. I love you. We love you too so much. Happy listening. Walang forever. Shout out. Hello, walang forever. Hello po sa mga taga Batangas. Ayan. Hello kay Bayani. Good morning. Hindi mabubuo ang fans club. Marami kasing silent tambalanisa. Tama yan. Saka pa, EJ Marcelo. Solid yan eh. Talagang very tambalanista yan. Pero, nakapunta na ba dito yan sa stasyon? diba? Hindi. Pero nakakarating dito yung mga pa-cake niya. Yan. Nakakarating dito yung mga paalay niya. Diba? Pero siya mismo, hindi siya makakarating. Kaya, I think that's the reason why hindi nakakabuo ng fans club. Ang busy, tsaka ang daming silent. Tama. Silent, ang tawag namin sa kanila ni Christopher dati pa, silent tambalanista. Silent tambalanista. Yan. Hello kay Yen from Palawan. Yan. Hello po, Yen. Sana kayo po ulit ang mag-host ng party ng Chibo. Sobrang galing niyo po. Thank you, Jeffrey Sikat. Salamat. Anyong, thank you. Anak na ba yan ni Christopher? Yes po. Panindigan na natin na anak siya ni Christopher. Ayan. Pwede ba mag-walk-in visit dyan? Yes po. Pwede. Pwede po. Punta lang po Ideally weekdays, mga kabisyo, kung gusto nyo pong kaming actual na makita. Pag weekends po kasi, medyo erratic po yung schedule. Oo. Reminder lang po sa mga gustong magbigay ng alay, scented candles, Garrett popcorn, Sola, wipes at Toblerone. Thank you. Nakalimutan mo yung Ferrero. Tsaka may bago na akong gusto. Baka naman, takoyaki. Ayan o. Takoyaki. Hala, parang gusto ko tuloy ng takoyaki. Takoyaki. No, sarap. Pinakamasarap na takoyaki na tikman mo? Wala eh. Puro bangketa lang yung mga kinakainan kong takoyaki. Kasi Hindi, pero masasarap yung bangketa. Masasarap pero yun. itong masasabi ko ha, mas masarap ang takoyaki ng Pilipinas kaysa sa takoyaki ng Japan. Kahit dun siya nang galing. Siguro kasi, nilagay na yung panlasa natin. Okay, so nung pumunta kami ng Osaka one time, sobrang haba pila dun sa isang takoyaki place. So sabi ko, nako, puntahan natin, parang ganyan. Pumila ako, tagal. Pagdating ko, tas nakuha ko, parang sabi ko, ito na yun siya. Iba yung takoyaki natin. Iba talaga. Iba yung takoyaki natin eh. Yung kesong nilagay doon, yung bultuhang keso na kukuha sa Divisoria. Yan. May maalat-alat na hindi mo alam kung saan nailapag. Oo, di ba? Yun yung nagpapasarap talaga eh. Dapat po ba by group ang pagdalaw sa booth? Pwedeng kayo bahala. The boat is sinking, group yourselves into 5. Hindi. Nahanda kami ng upuan sa inyo. Oo. O, tingnan mo, sabi ni Sojourner PH, Sojourner. Ay, totoo yan, mas masarap dito sa atin. Mas masarap yung takoyaki natin. Shout out to Benedict Kunanan. Hi, Benedict Kunanan. Thank you for watching. Salamat. Takoyaki. Kumusta po ang lakad nyo sa Cebu? Naku, napaka-successful po ng lakad sa Cebu. At masasabi ko talagang tunay na successful siya kung mula doon sa aming podcast maxing na event, meron po kami ma-produce na mga bagong podcasters na mga Cebuano. Yan. Mas masarap po ang takoyaki dito sa Baguio. If andito po kayo, I can message po yung place. Okay. Conzi Bear, thank you. Pa-shoutout naman po Madam Nicole and Titan Jello. Uy! Si Weng Villanueva. Hello po, Weng. Of Princess and Ronron Furniture. Nagse-celebrate ng kanilang bonggacious na happy anniversary! Happy anniversary po Teka sa lang, inyo. balikan namin kayo dyan ha, Weng. Wait lang. Teka lang po ha. Makalimutan na po namin lahat. Wag lang Wag po lang ito. to. Kailangan po namin. Mamumute lang muna po kami saglit saglit na mute lang ha. Dyan lang po kayo. Ilang segundo lang po ha. Pa-wait lang po ha. Wag po kayo mawawala. Dyan lang po kayo. Sa mga nagagandahan na nagagapuhan namin dyan na tambalinista. Teka lang po, kailangan muna namin kumayod at pumera. Kailangan
Galing. Ang bilis daw ng bibig. Kita-kita nila. Ganyan po kami magtrabaho. Ganon. Kailangan po namin pambuhay sa pamilya. Correct. The man who can't be moved is watching from Vegan City. Napakasarap ng empanada. Oo. Ay, sus! Sarap! Anak ko, pinaglihi sa'yo, Miss Nicole. So proud nose na nakuha mo. Di ko alam kung good news yan, Pandong Ronald, na nakuha niya yung ilong ko. Pero di ko sure talaga. Sana nakuha niya na lang yung talino. Wow, matalino. Ay, nako. Hi, Rem. Shoutout po listening from Lupang Arenda. Saan yun? Hello po kay Rodel Maris at kay PB. Mahaba po yun, yung binanggit po Oo, natin. pakiulit po ng sinabi nyo while nakamute. Pambansang Secret! ante. Mahaba po yun. Secret. Ay, ano to? Kaya tutok din po kayo on air. 'Di ba? Yung mga nasa on air din, pupunta online. Pag nabitin, at sa mga nasa online naman po, pag nabitin kayo, gusto nyo rin may mga music, punta po kayo on air. Anong oras po yung ba yung tambalan ninyo? Ayan. Ito, 6 to 9 a.m. Mm-hmm. Lupang Arenda is in Taytay Rizal. Hoy, yung mga taga Taytay, isa sa mga favorite kong pantulog, yung terno na t-shirt, shorts. Alam mo ba, sobrang favorite ko yan. Hindi ko yan tinatapon. Mm-hmm. So, ang luwag-luwag na ng garter ng mga iba. Meron nga si Prince na Minana na mga kaya niya ng suotin na mga dating sinusuot ni Princess. Tapos, lumuwag na yung mga garter dahil sa sobrang favorite namin, tinatalian ko yun. Yung asawa ko sinasabi sa akin, ano ba, itapon na natin yan. Sabi ko, hindi, paborito namin yan. Tinatali namin doon sa gilid para hindi mahulog. Yan. Ganda ng basa, Taytay Rizal. Ganda ng gawa. Hello to Sergeant Walter Emen. Elementary pa lang ako, listening na ako kay DJ Nicole. Thank you so much. 14 years na po ako nag-work at 14 years na po ako nakikinig sa Love Radio. Thank you. Grabe. Shoutout natin si Harold from Saddleback, Santa Rosa. Hello po. Good morning. Balikan natin si Weng. Balikan natin si Weng Villanueva. Ayan. So si Weng Villanueva, tama ba kayo nagse-celebrate ng inyong 8th anniversary Princess and Ronron Furniture? Wow, hello po. Oo, itong napakatibay na upuan na to. Bigay po nila yan. Bigay nila yan. Tibay nito. Oo. Ang dami ng pinagdaanan nitong upuan na to. Ang dami na pong sakuna ang nasaksihan niya, 'di ba? Pero napakatibay kasi ang ganda ng kahoy na ginamit. Ano nang kahoy yung ginamit dito, ma? Yan. So nagse-celebrate sila ng 8th anniversary. Congratulations! Congratulations po! Congrats! Nabalita ko magpapadala ng pagkain ng alay mamaya. Ay. Eto na mga kabisyo, muli kami magbabalik namin sa programa. Sa radio. But Eto na. hi, dyan lang kayo, guys. Dire-diretso. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambala na! Nicole Yala at Titan Jello! Magandang morning, mga chismosang Gen X! Mga chismosa pala kayo, ha? Anong latest? Sinong bagong kabet? Yan, oh. Anong latest? Marami. Sinong may utang? Ayan, yung nakikinig ngayon. Let's go. Appear, parehas tayo. Pero sa lahat po ng mga drivers, sa mga tindero, sa mga nakatutok sa rin ngayon, nais ko lang pong sabihin sa inyo na pare-parehas po tayo nagsisipag araw-araw. True lalo. Diba? Kaya laban lang po sa buhay. Correct. Listen up. Come on. Nagsisipag araw-araw para di kami gutumin. Kahit tirik ang araw, handa naming suungin. Hindi mapapagod sa paglalakbay. Darating din ang panahon na magtatagumpay. Listen up, come on, come on, come on. Ikaw naman. Okay. Ako. Sige, Okay. pasok! Napapagod na ba kayo kasi masyado na kayong stress? Okay.
Dapat alam din ng mga matatanda kung kailan sila hindi dapat pumasok sa mga bagay-bagay. Tama. Huwag po nating ipilit kung hindi po natin ito forte. Ay, nakaka-learn kaya. Good morning po sa lahat ng mga talagang matindi yung pinaglalabanan sa buhay. Tama. Alam mo, meron akong nabasa kanina na nagtanong sa atin, sabi niya, Dear Nicole Ayala and Titangelo, ano po ba yung feeling ng pagyaman? At paano po ba yumaman? Hindi namin masagot kasi hindi pa po kami mayaman. Pangarap din namin niya, pwede kami pera. Correct, pingin pera. Pag alam mo na, pwede bang smoke mo sa amin? Share mo naman, paano Wala yumaman? mo, eh. Wala Wait, speaking of yaman, Okay. iba-iba yung iba-iba yung nakikilala ko ng mga Gen Z. Na mayayaman na. May mayayaman, tas may mga... Payaman masasabi pa mo lang? ba na payaman pa lang? Sinasabi mo, ang mga youngsta na ba mayaman? Oo, may mga youngster na Na mayayaman na mayayaman, ngayon. oo. Pero may mga iba na mga mayayaman na Gen Z na hindi nila alam kung ano ibig sabihin ng youngsta na. Tama. Totoo Kasi naman meron yan. ako nakausap recently na Gen Z. So, di syempre Gen Z. Bilang to si Titangelo Gen Z, tinuro niya sa akin yung youngsta na. Oo. So, syempre, ang sabi ko dun sa kanya, use in a sentence, sabi ko, o nga, ang galing ng mga youngsta na Gen Z, as in sobrang clueless Nagulat siya. Alam mo, ang Sabi tawag niya sa akin, kanya, what? Gabi niya. pinanganak na mayaman yun. Diba? Oo. Sabi niya, what? Ganon. Alam mo Sabi kasi- ko, hindi, sa utak-utak ko, ito si Titangelo, tinuro sa akin yung style. Bakit hindi niya alam? Bakit hindi alam ng kausap kong Gen Z? Depende kasi yan sa kausap mong Gen Z. Baka yung pinanganak talagang mayaman. Yayamanin. May gintong kutsara. Alam mo kasi kami, ako proud ako sa mga youngster na nakatutok sa rin sa kalsada. Napakarami niyan. Na talagang lumaki sa hirap, Yan. nagsikap, Correct. nakita yung realidad ng mundo. Tama. Na dating magkaiba yung tsinelas nila. Totoo. Tapos ngayon nakakabili na ng sapatos na maganda. Rubber shoes. Yan, diba? Mga nagsipag, nagdumiskarte. Nagpursige. So ang sinasabi mo, yung na-meet ko kasi is Gen Z na ipinanganak ng, hindi na kailangan magpursige. Tama. 'Di ba? Kasi hindi naman din nila kasalanan 'yun na Tama. pinanganak silang mayaman, 'di ba? Syempre of course nagpapasalamat sila diyan. Tama. Pero merong mga, yun yung sinasabi ko hindi talaga din talaga patas. Tama. Nung pinanganak tayo, yung oportunidad ay hindi talaga equal. Pero one thing's for sure, pare-parehas po tayo binigyan ng buhay. Tama. At ng oras. So kung paano natin to gagamitin, nasa tamang diskarte natin Tama. yan. Hindi namin talaga truly masagot kung paano yung pagyaman kasi papunta pa lang kami doon. Pangarap Diba? namin I-achieve yan. pa lang po namin yung pagka nasa grocery kami, hindi namin titingnan na Yung presyo. Yung presyo. Tama. Parang okay lang yan. Sampuin mo yung pansit canton. Kuhain mo. Piliin mo yung egg na large. Tama. Huwag yung small. Yan. Tama. Quail egg, bukod sa itlog na maalat, kunin mo. Wala pa kami dun eh. Tsaka yung kapag o-order ka sa restaurant, Ayan, hindi yung hati-hati kayo, yung pang maramihan Correct. yung bibili ninyo. Ay, hindi. Tigi-tigi isa. Tama. Wag hindi dun sa good for sharing. Tsaka pwedeng mag-juice. Totoo. Pwedeng mag-mango shake. Wala pa kasi kami doon. Pinapangarap pa lang namin. Pero one Totoo. thing's for sure, kapag ka may diskarte, 'di ba? Totoo. Kapag ka may pangarap, kapag ka intentional ka sa pagyaman, 'di ba? Lahat ng ginagawa mo, lahat ng kilos mo ay ginagawa mo para matupad ang iyong pangarap. Sa tingin ko wala namang imposible. Tama. Laban lang. Tsaka proud ako sa mga nagkaroon na payak lang yung buhay nila, nagkasasakyan, nagsiksikan sa sasakyan. Di ba? Alam mo yung pang-apatan lang yung sasakyan, pang-animan lang yung sasakyan, pero 12 yung nakasakay, mga kalong-kalong. Parang 14, kaya. Kaya yung 14 Nakakatuwa yung ganun diba? Pero ngayon, nakabili na ng isa pang sasakyan. Yun. So, hindi kailangang magsiksikan. Totoo. O kaya nakabili na ng van. Totoo. Hindi kailangang isiksik sa sedan yung 14 katao, di ba? Kasi kaya na ng van. So, dumadaloy din po ang dumadaloy din ng grasya ang ginhawa. Tama. Dadaloy din po ang ginhawa, mga kabisyo. Tiwala lang na may kasamang dasal Tama. at may kasamang paggawa. Tsaka Hindi ka ako- naman pwedeng tatamad-tamad lang dyan Totoo. Tsaka ako, ang dami ko na nakikita mga Gen Z ngayon na ang bilis ng pagyaman, ang bilis ng pag-angat ng buhay. Very good kayo dyan. Kasi hindi- Pautang po. Pautang. Kasi bakit? Nakita namin sa mga Gen X kung paano yung Pagsisipag. Yung aming diskarte ninyo. Correct, diskarte. Very good naman kung may natutunan kayo sa amin. Kasi Marami. minsan hindi nyo pinapahalata na Oo. nire-respeto nyo kami. Pero hindi naman lahat pinupulot namin.
Yung mga makalumang Oo. gawain namin, hindi nyo pinupulot, Oo. di ba? Pero kaya yan, yung pagyaman is possible. Tama. Naalala ko na naman tong Gen Z na mayaman. Mhm. So meron akong kasama na na maganda yung arms. Kailan to? Weekend. So maganda yung arms. Maganda Oo. yung arms niya. Nag-gym. So sabi niya, sabi nung Gen Z, sabi niya, I like your arms. Is that Pilates? Ay? Oh, is that Pilates? Pilates? Oo, Hindi Pilates. namin alam yan. Yan na nga. Pilapil lang alam ko. Hindi yan alam ng ibang mga youngsta na. Hoy, diba? tumigil-tigil ka sa Pilates mo, ha? Kuruting kita. sabi nung kausap, Pilates, hindi. This is kahirapan. Nagbubuhat ako ng bloke-bloke ng yelo. Oo, di ba? Di ba? Pero wala lang. Doon mo lang makikita na Yung meron talaga yung may difference. Yeah, Parehas ng generation. Pero magkaiba ng kinalakihan. Tama. Nakakakalungkot pa minsan isipin na bakit sila may ganong oportunidad, ako wala. Pero at the end of it all, I mean, gagawin mo naman yung yung best mo eh. Mahirap na mag-compare eh. Tama. Iba yung chapter 1 mo sa chapter 23 Tama. ng kaibigan mo. Agree. Magkaiba yun eh. So, gawa ka ng sarili mong kapalaran para pag dumating yung time na merong pumuri ng braso mo, masasabi mo because of Pilates. At saka It's hindi Pilates porket at hindi nahuhuli. kahirapan. Tama. Oh. Hindi porket nahuhuli ka, hindi ka na makakapunta sa unahan. Ay, pwede pa Diba? rin. Madami tayong kakilala ng ganyan. Yung mga nasa Ropor dati. Tama. Yung mga kaklase mong parang feeling mo hindi talaga sila magkakaroon ng pag-asenso sa buhay. Pero hindi ba't boss mo na siya ngayon? Oo. Hindi ba't sa kanya ka pa nagtatanong kung may opening sa kumpanya na meron Tunay. siya? Diba? At ganun din yon mga kabisyo pagdating po sa itsura. Huwag mong husgahan. Hindi lang yon. Pag pinanganak kang pangit, minana mo kasi yan, di ba? Pero kapag ka namatay kang syonget, kasalanan mo na yan. So dapat gagawa lang po talaga tayo ng paraan. Yun lang naman po talaga yun. That's the point. Tsaka huwag ka manghusga mga kabisyo sa mga mahilig manghusga dyan na mukhang tumitingin mula paa, mukhang paa. Oo, mula ulo mukhang paa. Huwag Diba? nating husgahan. Huwag naman na husgahan. Malay mo sa susunod, mas mayaman pa sa iyan. Malay mo ngayon pa lang mas mayaman na siya sa kayo. Totoo. Hindi lang siya nagpapahalata kasi para walang umutang sa kanya. Then let us not be quick to judge based on yung itsura. Tama. Kasi hindi mo talaga alam kung ano ang laban ng bawat isa. O siya mga kabisyo, kung nabitin kayo, bukas ulit kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At akong kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang ina niyo lahat. Ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yon! Metro's #1 Love Radio. Basic!